Ito na tayo. Andun lang yung apartment ko. Uy, ang cute nito, oh. Gusto ko to. Napaka-fuzzy. Kaya nga. So, 159 na lang po yan, ma'am. Pinakita pa ang picture para lang dito. Nana ka? Ukay-ukay is real. Hanggang sa Amerika, ukay-ukay pa din. Shopping now, pulubi later. 5 for $24 ata. Shit, mahal pala niya. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! And today po guys ay pupunta kami yung SIOUX City. It's Sunday. And for my outfit lang pala guys is this one. This is just a black and white outfit. Na yan. Ito yung Converse na shirt ko. Tapos huwag kayong papaano dyan. Papalin lang. Mataba pa rin po ako. Nakakapayat lang tong salamin na to. Kaya gusto ko siya. Yung Converse na t-shirt ko. And then yung joggers pants na from Uniqlo. And then may Adidas shoes. Ayan. Nabigay ng aking sister na should be pang duty ko sana nung nasa Philippines pa ako kasi kailangan ng puti. But ngayon, yung Nike ko na yung ginagamit ko kasi black. Tas mas comfortable ako doon. Let's go! Ito na tayo. Andun lang yung apartment ko. Andiyan na yung mga sweater sis. Uy, gusto ko to. Uy, ang cute nito, oh. Gusto ko to. Napaka-fuzzy. Kaya nga. Ang lakas makayayamanin, no? Ito na, para may pang mixing bowl tayo. Isa na naman po nating kababayan ang nabudol ng kumot. So, 159 na lang po yan, ma'am. Kung wala po kayong unan, ma'am, ganito nyo lang po yan. Bale po ganun po, Hindi na kaya ako bibili ng ibang gamit ko. Ito na lang kaya bilhin ko, tsaka TV. Yun pa sa akin Yun na lang talaga. TV pati TV stand, of course. Ito kasi, big deal talaga to. Ito yung gamit ko sa Pinas na pag nanonood ako kay drama. Gusto ko Ito sa sala. Magkano to? 309. Grabe. Mas mahal pa yung cabinet natin kaysa sa Ito na lang, 149. Kaya naman niya yung mga carpet yan, no? Pero ang mahal, 200. 200 siya sis. Tatlong kababayan na naman po natin ang nabudol. Oh no! Nabudol na naman po tayo, What's the one that has, it's a beef with broccoli? Oh, like That has rice in it? maybe a fajita? Yeah, something like, maybe. May panachos sila agad sis. Ang hirap naming hinanap kung ano yung order namin. May pa-picture pang nangyari. Lumilipad yung nachos nila. Nandito agad, kakaupo mo pa. Hindi pa yung minute Pare-parehas kami ng order. Pare-parehas po pala kami ng craving. Pinakita pa ang picture para lang dito. Next ka na, love.
everyone! Tapos na po kaming kumain and mag-shopping and magsha-shopping pa po ulit. For now. Nakakapag-vlog ako kasi may driver po tayo. Yay! Walang lisensya. Hanggang sa Amerika, okay pa din. Excited naman itong mga so, tag-iisa talaga tayo, gana. Ito yung gusto ko. Pwede rin to. Kaabot po ang mga madam sa susit. Magkano naman tong ganito nila? Uy, $10, babe. Buti na lang di ko binili yung nasa Walmart. Doon tayo sa large. Dito na ako sa apartment, guys. Ay, alis na din tong mga neighbors ko. Are you leaving already? Oh. Oh, really? But she told me it's $5.75. Maybe because you're already like a long-term. We've been here 6 years. Yeah, so maybe it's cheaper on you. But she told me that that one is $575 if the new nurse will be coming and renting that one. Hey guys, so natapos na po ang chika-chika namin ng neighbor. Pakita ko lang sa inyo guys yung nabili ko from Walmart na lang muna. Carne picada, ayan. Na-slice na siya na beef, ayan. So, hindi ako bumili ngayon ng Angus. This one is $12. Ang 1 pound niya or parang half kilo is 5.48. So, parang $6. Ayan. So, at least hindi na ako mag-slice. Finally, nakakita na ako ng chicken wings. Boneless and skinless na chicken thighs naman. Turkey franks. Bumili ako ng onion leaves, baby carrots, lettuce, and grapes. Guys, grabe yung grapes. Tawang-tawa ako. Ano lang to? 0.24 cent. Ito. So, wala pang, my God, parang wala pang, parang 15 pesos. Tas carrots, para sa mga dishes. 3 lang na garlic, kasi may garlic pa naman ako dyan na konti. And bumili ako ng Nesquik. Grabe, napaka-nostalgic kanina na bumibili ako ng mga kinakain namin nung bata kami. Nesquik, para makain ko na yung oatmeal ko, kasi ayoko ng oatmeal na gatas ang nilalagay. Tapos bumili ako ng coconut milk kasi akala ko makakagawa ako ng laing. Pero nakalimutan na namin pumuntang Asian stores. Nakaka-ukay namin. Bumili ako ng 4 na chicken Vienna sausage. Tapos mayonnaise, ranch na dressing. Ng eggplant ulit na yung malaki. Siyempre wala yung pahaba. Dito ako medyo nagsisisis. Cherry tomatoes, kasi para to sa salad sana. Ang mahal. Parang $3 to. Tapos mushroom, para sa beef. Onions, cauliflower, lime, tapos cucumber, broccoli. I got broccoli. Tofu. Ayan. Chow-mein, Oreo. Ayan. Tapos bumili na rin ako ng family size na Welch. Ito guys, binili ko para sa mga baking needs. Plush blanket. I got the king size. Kasi ang balak ko dito, though queen size yung aking bed, ang balak ko dito guys is ito yung pang bedsheet ko. Kasi gusto ko talaga yung texture na ganito. Ay, naku talaga. Ang mahal mo sis. Pinag-i-investan ko talaga guys sa akin is more on food and yung bedroom, yung pagtutulugan ko. Kasi diba, kailangan mo i-reward yung sarili mo when you work. Ang mare-reward mo lang naman sa sarili mo na talagang something to eat and something for your rest. So, rest and food sa akin is very important. Ito siya guys, bumili ako ng aking vacuum. This is the, naku, nakakagigil. Kasi bumili kami yung tig for $45. Tapos nakita namin to parang 55 lang. O, diba? $10 lang. Mas maganda pa. Mas powerful and all of that. Aba, pagdating namin sa checkout, $62 siya si 65, gano'n. So, hayaan mo na nga lang. At least, mas matibay at mas malakas naman siguro ito kaysa dun sa 45. Ayan. So,
para makapaglinis na ng carpet and all of that stuff. So, sa Dollar Tree, bumili lang ako ng ganito bottle for my shampoo kasi yung nabili ko po, na head and shoulder na sobrang laki. Hindi gumagana yung pump niya. Ewan ko, nakailang twist and hindi talaga gumagana. Ayun, so, yan, binili ko. Tapos ito, lagayan ng sabon. Bumili ako guys ng shampoo massager. Yan, kapag magsa-shampoo. Ayan. So, okay naman siya. And then, naghahanap talaga kami guys ng lagayan ng sa Walmart. Wala. Ayoko nang bumili sa Amazon. Mamahal sa Amazon. Paglagayan lang ng foam. Ito na guys, bumili ako ng lagayan ng foam. Ito yung lagayan talaga siya ng tissue. So, lagayan na ng dish foam. Dish sponge. Ayan. Gaganyan ko na lang siya dyan. Para lang mag-drain and all of that. Meron pa pala akong papakita sa inyo guys. Ang dami kong nagastos. Shopping now, pulubi later. Bumili ako punta kaming Bath and Body Works. So, bumili ako ng body spray ko. Ito yung gingham. Ito yung pabango ni Mac sa Pinas. Pero, gusto ko kasi yung scent niya. So, para siyang unisex. Tapos, bumili ako ng wallflower. Ito siya, guys. Mas mura pa pala to kaysa dun sa binili ko na isa. Mas maganda pa to. But anyway, wallflower na plug-in. Tapos, yung mga plug-ins niya. Yung mga ito niya. Gingham din, yung scent. Kasi gusto ko talaga yung gingham, guys. 5. 2, 4, 5. Wag na nating sabihin yung price. 5 for $24 ata. Shit, ang mahal pala niya. Tapos, bumili din ako ng para sa sasakyan from Bath and Body Works. Ito yung ilalagay mo lang siya. Tapos, ang daming mas magandang ganito nila, guys. Yung mga may bling-bling, mga may aso, or whatsoever. Ang gaganda. Pero, ako kasi, iniisip ko naman kasi na hindi lang naman akong gagamit ng sasakyan. Gagamitin din naman yun ni Mac. Ayoko naman na very girly-girly yung madadatnan niya if ever. Kahit hindi ko pa alam kung kailan siya darating. Ayan siya, guys. Ilalagay siya dito. Tapos, ipipil na lang. Tapos, lagay sa may air vent. Yun. Ang mahal nito. $349. Pero, ito kasi yung mga gusto kong scent, guys. Ayoko kasi yung mga pang car freshener talaga na nakakahilo. Gusto ko yung parang at home lang ba. Hey everyone, thank you so much for reaching this part of this vlog. And dahil po dyan tayo po ay magsha-shoutout lang po sa mga nag-comment po sa aking video na Filipino nurse in the USA cooking molo before work. Plus, shoutout. Ayan, lagi na talaga akong nag-shoutout. Consistent na ako mag-shoutout. Kasi napaka-consistent yung mag-comment. Ayan lang po. Shoutout po kay the nurse photographer. Oh my gosh! Hindi pa ako nakakasagot sa kanya. Ang alam ko, meron siyang email sa akin. Oh my God, ngayon ko naalala. Nabasa ko yun, pero nasa work kasi ako nung nag-email siya. But, I'll try my best now to answer to that email, guys. And meron din po silang vlog. The name is The Nurse Photographer. Ayan, baka sabihin, dead ma lang ako. Ayan, nasa work lang. Kaya di ako ngayon ko naalala. And another shout out kay Sis Glamlux. Meron din po siyang channel, GLAMLUX, Glamlux. And kay Rhea Joy Navales. Kasi sa kanya nanggaling yung guys, yung recipe ko ng molo because she is from Iloilo. Ayan, pero with a twist, yung minurder ko yung recipe niya. And another shout out to Raymond Caberto, Manilyn Gonzalez, Ronnie Caberto, and Coco Yang. Oh, Filipina, Ilocana si Coco Yang. Hello, Kabsat, sabi niya. Oh, yeah. And of course, kay Jonah de Guzman Cab, thank you so much everyone for commenting. And I hope po na hindi kayo nagsasawa sa aking mga vlogs na pag-share lang naman ng buhay-buhay dito. Actually, guys, ginagawa ko lang talaga tong vlogging na to just to document my life. Para pagdating ng panahon, may babalikan ako. You know what? When I look back ngayon sa mga vlogs ko nung nasa Pinas ako, well, sobrang mas lalo ako naging thankful kasi ibang-iba na yung life ko ngayon compared talaga nun. Which is like, yun yung parang purpose ng vlogging ko. Yung parang mas nakita ko na mas dumadami yung blessings na nare-receive ko from God. So, thank you so much. And thank you so much, guys, sa inyo din na laging nanonood sa aking mga vlogs.
And yun, sana mag-subscribe kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. And if you wanna be included sa mga susunod pa na vlogs, just comment in the comment section down below. And you will surely be included sa mga susunod po na shoutout. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!